Morning everyone, it's 5:30 a.m. here in Brampton. Maraming lakas ng snow, may storm po kami. Ayan na yung aming yung aming daan ngayon. So, nasa forecast po na wala kaming pasok. All schools are closed in Peel Region and the Peel Catholic District School Board. Wala rin pasok. Yan yung nag-grade. Grabe. Ito pa yung sa harap ng bahay namin. Ang lakas pati ng hangin. Nagsimula pa po yan yung bagyo. Simula pa kagabi. Hanggang mamayang hapon. And then the wet temperature is negative 13, feeling like negative 22. Sobrang lamig, sobrang pag lumakad po kayo sa ganyang weather, negative 22 wind chill, and then napakalakas ng hangin, hindi na kayo makahinga ng gusto. Mahirap lumakad ng ganito sa daan. Nasa forecast po until this afternoon, 15 to 25 centimeters of snow. Ayan yung grader, oh. Dinigrade na yung daan. Yung alarm ni Daniel, nag-alarm na. Gigising na siya. Daniel, walang pasok, anak. Turn off your alarm. Grabe, yung hirap mag-drive. Lord, please take care of those who are driving to work this time. And mamayang hapon pag umuwi po sila, napakahirap ng daan. Amen. Ang lakas ng hangin, no? Ito pong video na ito ay nasa harap ng aming bahay. Yan yung aming harapan. Ang sarap maglaro sa snow. Kawawa naman yung tao, may naglalakad siya. Ang kapal na ng snow. Papuntayan siya ng work. Kakawa din. Mamaya po pag ihatid ko si Bong ngayon sa work niya, mga 7:10, kasi ang pasok niya 7:30. Mabuti lang yung work niya from our house is only 2 to 3 minutes drive. So pagbalik ko, matutulog ako. Wala kaming pasok sa school. All school buses are canceled in Peel Region, and also school are closed due to the weather. Grabe yung snow. Yung bahay po namin nasa harapan ng isa sa pinakamalaking pharmaceutical company dito sa Canada.
Matindi. Oh, makikita niyo yung ano. Yan, parang asukal. That's the snow na. Grabe. Mamaya-maya po, hindi na ako lalabas. Paghatid ko kay Bong kasi mahirap na lumabas dito sa aming driveway. Bye for now. Have a good day, everyone. God bless us all. And take care, all of us. Amen. Amen.